sinultop mo, mabilis lang. Ito ay susok o sa Ilocano ay bisokol. Ayan. So, grabe. Sarap. Galing daw ito ng Bataan. Ayan. Pinupukok natin yung ilalim para kapag naluto siya, hindi tayo mahirapang sipsipin. Ayan. Ayan, bawang. Isahan natin, napitpit ng dawing. Ito yung dawing. Special lang ating lulutuin ngayon. It's what we call ginataang bisukol. Yeah. So, ka-Ilocano ko siya. Alam nilang bisukol. Exciting. Special lang ating ipagluluto ngayon. Sinasabi ng iba niya, exotic to. So, yan. Kung ano yung exotic, pumunta natin. So, nalinisan na namin ang gusto yan. Bring-nash namin ng isa-isa. So, si Ces, yung assistant ko, pinubrush niya yung toothbrush niya. So, yan. Malinis na to, guys. So, i-gagataan natin. Pag-share ako sa inyo ng special na potahe. So, umpisahin na natin. Ayan, papainitan natin. So, dahil kami lang ni Ces, si Ces, revelation kung anong itsura niya. Si baklang Ces, in the future, i-reveal natin kung anong itsura. Siguro naman curious kayo. Ayan, kaming dalawa lang kakain ng suso. So, kami lang magsusultok ng suso. Kasi, yung ibang family members ko, hindi sila kumakain. So, dahil kami lang kumakain, pinagpapalamot ko sila ng baka. Ang kanila naman ay kinamiyasang baka. So, kami, ginataang bisokol or suso. Nakulo na ang iyong garlic. So, ang susunod naman natin ay onion. Ano ganun? So, dahil ko naman sinasabi sa mga cooking vlogs ko, you should be happy. Kailangan masaya ka habang nagluluto ka or else. Kung nakasimang ka, yung lasa ng malungkot din yung lasa ng iyong niluluto. So, ayan. And then, ginger. Gilisa mo lang siya. Halo-halo mo. Kapag sinusundan niya yung aking coating, so, mahilig ako maglagay ng patis. So, lagyan natin ng dalawa sandok. Pag kulang, later, timplahan natin. Lagyan na rin natin ng sulpa. Bakit ang gata? Masarap pag may sulpa. Para tumagal siya. Tapos nag-blend yung tamis. Medyo manamis-namis naman na yung sabaw ng nyog. Lagyan na ng peppermint. Konti lang yan.
konting magic na mo. Don't worry guys, so napaka-generous ko naman. Lagi ko namang ibinibigay sa'yo after the video yung exact ingredients. So, abangan nyo hanggang matapos. So, pagkatapos, dahil kami lang naman ang kakain, kakamayin ko na siya, ha? Ito. Bilis na ako. Tinutbrush ko. Pag kinain ko to, para natin kami nag-lips smoothes. Dahil sabi ko nga sa inyo, ang ginamit yung pang toothbrush ay so, kabukin lang natin guys. Actually, ito pala ay 1.5 kilos. So, tag 3/4 kami sis. Dahil dalawa lang naman kakain. So, tag 3/4 lang kami. Tingnan natin yung kakang gata. Ito yung unang higa ng nyog. Ayan. Even na siya. So, diba guys, madali lang siyang lutuin, pero mahirap maglinis. Dun sa pinagbilihan ko, sabi niya, galing tong Bataan. So, titingnan natin kung gaano kasarap ang tuhol ng Bataan. Naglutangan na ang mga sinasabi. Ayan o, guys. So, lagyan natin ang seasoning. Okay? Ayan. Pero kung gusto ko kumain mamaya, syempre, pag kinain natin ito, nakakamay tayo. Kailangan nakakamay. Paigahin natin ang konti. Oh, baka hindi ako naiintindihan ng iba. Kasi ang iga ay Mindoro language or Mindorong wika. So, patuyuin lang natin ng konti. Sorry ha, na-influensyahan na ako ng husband ko. Ang husband ko kasi taga Mindoro. So, yan. Cheese. Konting kulo lang, guys. Tapos, okay na yan. Ulo lang yan. Hindi ko na siya tatakpan guys. Kasi para, syempre diba, pinag-aralan naman natin yan. Kapag naka-open, nag-evaporate yung tubig. O, ayan, yung na-explain yan, ha? Tikman na natin. Guys, panalo ang lasa. Pagka natikman nyo to, makakalimutan yung mga pangalan nyo. So, to equalize the taste, kailangan natin na lagyan ng sugar. Bakit ako laging naglalagay ng sugar, guys? Each time I cook, nilalagyan ko talaga ng konti para mag-equalize ang lasa ng alat at saka tamis, diba? Sarap na ito, guys. Ikon ko sa hindi ko ba kung ayan, syempre, tayong unang titikim ng bisukuan. Ayan siya. Guys, madali nga siya. Okay. Oh.
Guys, ang tagal-tagal ko lang hindi nakakain ko. Kasi nung bata pa ako nakakain. So, mabilis lang siya kapag pinukpok ko yung dulo niya. Ito siya, ang sarap. Sarap niya. Yung takap niya, pag pinakuluan mo siya, tatapon na rin. Diba? Isang hugutan lang.